Ato sa nga i-recap ang resulta sa 3D Lotto. Bigyan nga Aga resulta sa itong 3D Lotto result kagahapon sa itong 3D Lotto. Alas 2 sa hapon ang resulta 054. Alas 5 sa hapon 396. Ug alas 9 kagabi 492. Okay, pa-shout out diha. Dagan kay mga magpa-shoutout Brigada Dennis ato ning tanawon ato sang ibalhin Pero ngadto sa ato ang Facebook Live. pero bingon ba sila wakay ay kalimti ra ba? Mana sila ay kalimti. Wa man po si Dudiwagi mo man tayo hagit ay kalimti. Kalimte. Ang magpadata nila Brigada Dennis og 692. 692 692. Ato nang ipapalit. Tayo nang magkaroon ng luto. Tanda nito'y milyong-milyong pa premyo.